Sa virtual press conference kasama si Secretary Harry Roque. Nasa linya po natin ngayon si Dzxl Radyoman 4, Angel Ronquillo. Yes, Radyo Manro, nagpapatuloy itong press conference ito nga sa Palasyo ng Malacanang kasama itong si Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. At ang sinabi nga niya kanina ay approve na in principle itong Emergency Use Authority dito sa paggamit ng bakuna kontra sa COVID-19. May ilang bansa kasi tulad ng China, ang Sinovac at ang Sinopharm ay meron na itong Emergency Use Authorization. Ibig sabihin kahit ito'y hindi pa aprobado ng kanilang FDA at ongoing pa yung clinical trial, ay nagagamit na ito ng ilang frontliners at ng ilan nilang mga citizen. At posible din sa Estados Unidos, itong Pfizer at Moderna ay baka nga this coming December ay magkaroon na ng emergency use authorization. So dito sa ating bansa ay approved na in principle, pero hintay na lamang yung ilalabas na executive order ni Pangulong Rodrigo Duterte. Para sa pang detalye mga kasama, pakinggan natin ang nagpapatuloy na press conference. 2021 budget. What does the National Task Force plan to do with regard to contact tracing next year? Ano po natin is continuous po yung contact tracing po natin. Ang ginagawa po natin ay pwede po yung ilagay po sa budget po ng LGU kasi alam po natin yung budget po sa contact tracing ay binigay po sa DILG. And I believe DILG has given up some funds to our LGU to maintain and sustain the contact tracing effort that we have. Opo, Secretary Galvez, I follow up po siya. Will the effort be abandoned or scaled down when a vaccine becomes available? So hindi po, kailangan po i-sustain pa rin po natin dahil kasi sa ngayon po dapat hindi po rin pa rin tayo magkumpiyansa dahil hindi po natin alam kung ano po ang magiging epektibo at saka epekto po ng ating mga vaccine. So ang recommendation pa rin natin, palakasin pa rin po natin ang ating tinatawag na active case finding dahil hindi po tayo nakakasiguro sa ngayon. Opo, Secretary Roque, tanong po mula po kay Jillian Cortez, Secretary Roque. Ito po yung tanong niya. Some officials like Presidential Chief Legal Advisor Salvador Panelo and Defense Secretary Delfin Lorenzana apologize na daw po to VP Leni for the false information they released about her and for not verifying claims. Will we expect the President to make a public apology after some statements he made about VP Robredo were found false? Well, wala pong maling sinabi ang Presidente. Hindi naman po si Presidente nagsabi na gumamit siya ng C-130 at pinalabas na ilaman ng C-130 ay galing kay Yusek kay VP Leni. Nasagot ko na po yan. Ang nagsabi po ay si Presidential Legal Counsel at si SND and they have proven themselves to be gentlemen and they have publicly apologized. Thank you, Secretary. Trish Terada, please. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, despite the President's harsh words against Vice President Leni Robredo, the Vice President said that she's still hoping that she and the President Duterte can work together harmoniously for the benefit of the people. And maalala nga po din kasi natin, sir, if you will look back in history, may mga tandem na po na President and Vice President that come from different parties, but they were able to work well. Will we be able to see that in this administration? Siguro hindi na po dahil binigyan na ng dalawang pagkakataon ng Presidente si VP Leni. Pero despite the two opportunities, talagang VP Leni listened to her advisors and decided to become opposition, if not obstructionist. No? So, pabayaan na po natin yan. Naging cabinet member na siya, naging head siya ng anti-drug effort, wala po nangyari. So, 2 taon na lang, siguro ganoon na lang po talaga yan. But I'm confident na ang Presidente naman, pag nailabas na niya yung saloobin niya, there will be better interpersonal relations kaysa naman yung nagkikim-kim. So na-explain ko na po kung saan nanggaling yung galit ng Presidente. Hindi naman po magdidinayan, no? Na kung hindi nanggaling mismo kay VP Leni, nanggaling sa pamilya niya, nanggaling sa spokesperson niya. At hindi rin po ako sigurado na wala nanggaling kay VP Leni kasi wala po akong personal knowledge. So, sir, the admin can't really work with the opposition. It's a relationship that can't really work. Is that what you're saying? We offered twice. The President gave her 2 appointments. 2 appointments, it didn't work. I don't think we need a third one. Sir, 2022 is relatively far, but why did the President bring that up? Ano po yung, kumbaga,
ano yung nagbibigay ng impression sa administration that the opposition and the VP is already looking at 2022? Sa panig po ba ng administration na pag-uusapan ng eleksyon? Well, ito po kasi yung sinasabi ko, my advice to VP Lenny, tigil muna ang politika sa panahon ng pandemya, sa panahon ng mga sunod-sunod na aberya gaya ng mga bagyo. Si Presidente po, yan ang paninindigan. Kung hindi naman lumabas yung mga issue na ganyan, na nasaan si Presidente, wala namang po sinasabing masama ang Presidente kay VP Lenny. Meron ba ho? Wala. In fact, nung isang opisyales nagpapalakas kay Presidente, gustong imbestigahan si VP Lenny, nung namimigay siya ng assistance sa COVID, ang ginawa ni Presidente, sinibak yung opisyal na yon. Dahil ayaw niyang kahit sino ay hadlangan yung pagbibigay ng tulong ng kahit sino, including Vice President. So the President's track record in attempting to have a harmonious working relationship with the Vice President is there. Pero ang ginaganda po ni Vice President, walang tigil na pula. What can we do? Secretary, if I remember correctly, si Vice President Lenny Robredo already addressed or responded doon po sa issue ng pagsagot niya sa mga humihingi ng tulong sa Twitter. She clarified na hindi niya naman po ino-orderan yung AFP and PNP na gumalaw. It's more of providing answers to the people na gano'n na po yung nangyayari on ground, just to give them an assurance that they were heard, that their concerns have been brought up. Kasi kung ganito po, sir, kung sa tingin po ng palasyo na mali yun, wala po bang pwedeng gumawa na mag-respond doon sa mga tao na yun kung hindi po siya gumalaw? And sabay ko na rin, sir, how does the government, kumbaga, what does this president's move say about how the government values truth and facts? Kasi, sir, on several occasions, this is not the first time naman that the government has acted on unverified information. For example lang, sir, yung most recent, yung kay General Parlade, when he red tagged, an actress. Wala po bang mechanism to at least verify or do a fact check? Kasi po sa dami ng pondo and assets, hindi po ba importante na, kumbaga, yung mga atake natin, kumbaga, based on truth? Well, una-una, no? We value the truth very much. And I think here in Malacanang Press Corps, you know how we operate. We cannot issue a statement without multiple vettings. We're very careful about what we say. I hope that the VP's spokesperson did the same kind of diligence, no, bago niya binitawan yung mga salita niya. So the President was justified. Now, hindi na po ako makiki-argue sa iyo kasi nandiyan naman po yung mga tweet ni VP Lenny. Sabi niya, hindi niya inaako na parang siya yung calling the shots during the typhoon. And yung mga tweets niya, asking if possible to deploy air assets now, waiting for feedback. Hello. Kaya nga po naka-pre-position na yung mga air assets doon. Hindi naman yung pre-position para i-display lang. Lilipad po sila kung po pwede nang lumipad. Next. Ayan, no? Our prayers for Cagayan, Isabela, reading posts now of people asking for help. We deployed our security team to coordinate with AFP. Hindi po kinakailangan mag-coordinate sa AFP kasi alam po nila yung nangyayari. With or without your call, with or without intervention of your security, alam po na hukbong sa data na nangyayari sa ground at gumagalaw po sila. Ito po ang dahilan kung bakit talagang nawalan ng pasensya ang ating presidente. No? So I hope that's the last question in this regard. But thank you very much, Trish. Last question about po dun sa academic strike, whether it's UP or Ateneo, marami pong nag-react negatively, especially the students. Hindi po ba daw mahalaga na mapakinggan yung boses nila in this administration? Ay, importante. Importante po. Pero pag sasabihin mo, hindi ka magsasabihin ng academic requirements, kung ikaw ay iska, isipin mo naman yung taong bayan nagbabayad sa edukasyon, no? At yung mga mayayamang eskwelahan gaya ng Ateneo, siguro baliwala sa kanilang mga magulang, pero that's well and good for them. Pero not everyone are as rich as them. So negatibo o hindi, malinaw po yan. Galing sa isang aktivista, kami po naging aktivista. Never namin ginamit ang aming pagiging aktivista para hindi po mag-comply sa mga academic requirements. Although maraming mga professional aktivista talaga, no? Yung mga kasama ko pa sa mga, nung ako'y college sa UP, hanggang ngayon ata, hindi pa nakakagraduate, hanggang ngayon, hindi na nakapag-move on. No? Wag naman po ganon. Lalong-lalo na ngayon na libre na ang tuition sa mga state universities and college. Negative or not, it has to be said. Isipin nyo yung mga OFWs na nagtatrabaho para magkaroon kayo ng libreng tuition. Yung mga mahihirap na nagbabayad pa rin, kung hindi direct taxes, yung mga indirect taxes na nagbabayad pa rin para kayo magkaroon ng edukasyon. Huwag nyo pong sayangin.
Thank you, Secretary. Salamat po. Okay, punta tayo kay Yusek Rocky. Thank you, Trish. Okay, Secretary, tanong mula kay Laila Salaveria. Senator Recto daw po said the budget for health infrastructure was only 1% of the total infrastructure budget for 2021. Why is this the case? Does the administration believe the allocated amount will be enough to address deficiencies in hospital and health facilities? I'll have to verify that kasi yung mga infra projects po ng DOH, minsan nakalagay po yan sa ibang departamento gaya ng DPWH. So while I'm not in a position to actually dispute na 1% lamang, let me verify. Kasi yung mga paggagawa po ng hospital, yung mga infrastruktura, nasa DPWH po yan. No? Pagamat ito ay mga proyekto under DOH. But let me verify kung talagang 1% lamang. Opo, yung second question po niya, nasagot niyo na about kung mag-a-apologize si Presidente kay VP Leni. Tanong naman po kay ni Jonah Villaviray na Asahi Manila kasi may post po sa social media na no use clothing donation policy ayon daw po sa DSWD AO 11 series of 2012 na alinsunod na rin sa RA 4653. Ito po daw ay para suportahan ang local garment industry at upang maiwasan ang health hazards na maaaring maipasa mula sa mga used clothing. Ang tanong po ni Jonah, is this regulation against donations of used clothing in effect now? And would you recommend private individuals, organizations stop donating used clothes to flood victims? Well, apparently, nasa batas po yan. So, kinakailangan na maamendahan yung batas, no, kung gusto nating mabago yan. But yan po ay iniiwan na natin sa Kongreso. Let's leave it to the wisdom of the people's representatives in Congress. Okay, tanong naman po mula kay Celerina Monte. The Bangsamoro Transition Authority led by Chief Minister Ibrahim is pushing to extend the Bangsamoro transition period from 2022 to 2025 to properly implement the agreements. Will the palace support this? Why and why not? It's the first time po na narinig itong request na ito. I'm sure the palace will consider it and will study options. Thank you, Secretary. Punta naman tayo kay Melo Acuña, please. Good afternoon, Secretary. My question has something to do with probably an official reaction to reports this morning by Al Jazeera that rich countries have already pre-ordered vaccines from Moderna and Pfizer. And reports said poor countries may be left out with no vaccines at all. May I have your reaction and that of Secretary Galvez, please? Well, sa akin po, hindi naman po mangyayari yan, no? Kasi meron naman tayong COVAX facility. No? And the COVAX precisely aims na hindi lang po mayayaman ang magkakaroon ng bakuna. At pangalawa, ito nga pong inaprubahan na ng presidente natin noong isang araw lamang, also allows us now to, anong tawag doon? Well, anyway, in term, Secretary Galvez can say it. No? Secretary Galvez? Yung sana po natin, marami na po tayong kinakausap na mga vaccine companies at saka maganda po yung ating relationship sa mga different countries. So nakakausap na po natin yung mga countries ng China, UK, Singapore, at also kakausapin po natin na Australia. Yung mga companies po na talagang ni-sponsor po nila ay meron po naka-allocate na quota po sa atin. Karamihan po, pwede po ang quota nila is 15 million to up to even 50 million. Kung ang target po natin next year is 25 million ang papakunahan po natin, kaya po natin dahil kasi po yung maganda po ang diplomatic relationship natin sa China. And USA is also giving us a lot of allocations. Even yung mga companies ng US, lumapit na po sa amin. And they're more than willing talaga na magbigay ng napakalaking quota po sa atin. Yung COVAX po, 20% po kaagad ang pwede pong ibigay sa atin from pooled sabi natin financing. At saka pwede po tayo magkaroon ng self-financing na napakababa po ng kanilang mga presyo. At talaga pong very affordable and equitable for poor countries like us. So wag po kayo mag-alala. At kami po, yung sa po na ating mahal presidente na talagang magkaroon po tayo ng access sa vaccine. Ginagawa po natin lahat ng mga diplomatic at saka tinatawag nating exploratory talks with the vaccine experts. I see. Maraming salamat po, Secretary. Secretary Harry, maiba po ako. Darating daw sa Pilipinas itong
security advisor ni Pangulong Trump na si Robert O'Brien sa A22 at A23. Makakausap po ba niya si Pangulong Rodrigo Duterte pagdalaw niya sa susunod na linggo? Well, all I can say is wala pa po ako nakikitang schedule, but I'm sure this can be better addressed by the counterpart, no, si NSA Esperon. Salamat po. Thank you. Yes, Yusek Rocky. Opo, Secretary, huling tanong na po ito from Alvin Baltasar of Radyo Pilipinas. For Secretary Galvez daw po, kailan po natin naasahang mayroon na tayong talagang darating na bakuna sa atin? Ang nabanggit nyo sa nakaraan, month of May. Magiging mas maaga po ba? Well, si Secretary Galvez, please. Na magkaroon po tayong tinatawag na advanced market commitment ay kagad po ilalatag po nila yung kanilang manufacturing supply. Sa ngayon po, sa pinakausap po namin, ang pinaka-earliest po is possibly kung sa Russia po, kung tama po yung start po ng ating ambassador, first quarter pwede po magkaroon tayo ng ating bakuna. Pero ang inano po namin talaga sa mga pinakausap po namin ay pinaka-earliest best case scenario is May, June, sa COVAX with July, and even ang natin, malaki po ang ating magiging supply pagka nagkaroon po sa third quarter at fourth quarter. Even po sa 2022 ay malaki po ang supply po natin. Meron po tayo more than 17 million na assured from COVAX. Opo, may tanong naman po si Samuel Danilla para po kay Secretary Galvez, magkano po daw ang early payment na gagawin ng government para makasecure po ng COVID-19 vaccine at ano po kayang mga vaccine ang mako-cover nito kung sakali? Ito po ng confidential data agreement. Yung mga presyo po kasi bawal pong i-discuss po sa media. At ang ano po namin ay, yung sinasabi nga ni Presidente na talagang very negotiable price. Mababa po talaga yung price na nakuha po natin. At nakikita po natin ay talagang pagka nakuha po natin ito, pagka nagkaroon po tayo ng advance commitment this coming November, ang ano po namin, target po namin before the end of November, 2 o 3 kumpanya ang pakuha po natin. And then ma-extend po natin yun hanggang December. More or less, nakikita po natin talaga, makukuha po natin. Sa 4 na tinitingnan po namin ngayon, kaya po namin 30 to 50 million po na vaccine. Okay. That's very good news, sir. Thank you very much. Joseph Morong, please. Joseph. Yes, Yeah, go hi. ahead. Sir, konti lang. I'm just curious. Ating mechanics lang ng ating online press briefing. Kayo ba yung nagpapahingi ng topic? Kasi parang hindi mo naman kailangan yatang humingi ng advanced topic. Is that for spinning purposes or what? Wala po. Ako po hindi humili ng topics. Ang request ko lang po, kung ang tanong nyo ay factual, tanongin nyo ahead. Kasi hindi ko kayo So this masasagot you kung mean? factual, no? Kung factual kasi yan, that needs verification. Kung hindi ko po verified, ang sagot ko sa inyo, i-check ko. So kung ayaw nyo na ang sagot ko, i-check ko, let me know. Pero this is already what? I'm going on my second year as spokes. Alam nyo naman na di ko rin feel na Bayanihan laban sa COVID-19. DZXL 558 Radyo Trabaho Special Coverage.